Good morning, world! Thank you, Meng and Rolly. Sa mangga. Ako, bubuin ko. Oh, sige. Pakitabas mo lang yung Ito. Sira ba yan? Hindi. Discoloration lang. Pero hinog na kaya ito. Okay na yan, okay na yan. Good. Tamis? Patingin nga sa'yo. Hindi, konti lang. Tingin lang. Tamis? Hindi kalburo na, May konti siya. Konting hint ng asim, pero very good siya. Very good. I like it. Kahit sa bagoong mo yan, pwede. Ba't kita ginaya din? Iniisip ko, slicing ko Yan yung mga way nung araw pag makain ng mangga pagka mga bata pa, isa sa mga way yan of eating mango. Meron naman pagkabiyak mo ng kalating gano'n, tapos gaganong-ganonin mo. Ginaganon ni Mama. Gaganon mo, tapos gaganonin mo, di ba? Mama Dora, ginaganon niya. Mas matamis yun sa'yo. Kain tayo, friends, mangga, sarap. Kasi sa akin, medyo hindi pa masyadong yellow. Yung sa'yo matamis, patingin mo ulit. Sarap. Ito kasi tingnan mo. Hindi pa masyadong yellow. Palit tayo? Thank you. Sarap. Thank you, Rolly, Meng. Pumunta daw kami doon dahil kasi kinuwento nila, may nagbibigay sa kanilang Star Apple, yung Kay Mito. Kay Mito. Bigyan daw sila isang box na ganyan. Naku ako. Paborito. Paborito ko yun Gusto ko yung i-slice mong gano'n. Yung Ubus buto. na kasi yung ginawa ko sa kanya. Yung buto. Tapos lalagyan ng... Ayoko. Ah. Nangingilo ka na mo. Ito. Lalagyan ng yellow tsaka sugar. A little bit kung hindi matamis, syempre lalagyan mo tubig, lalagyan mo ngayon asukal, tsaka gatas. Sarap na sarap ako doon. Yung binili namin, ginawa niya sa akin. Sarap. Sarap na sarap ako. Sabi ko, ako meron pa? Pupunta kami sa inyo. Bukas tingnan mo rin dyan sa sa Talipapo. Baka meron na. March pala ang kay Mito. Hindi kasi, bakit last time hindi tayo nakakita? dahil nga sa init, sabi nga nila, di ba, sa init. Oo. Parang hindi maganda ang prutas. Yung kay Mito. Ang bunga. Sarap. Puso. Pagdating namin last year kasi time ng mangga, ganito March, no? Ang dami namin nakain mangga, lanzones, chico, nakakain kami. Pero gusto ko matikman yung yung sampalok na sinasabi nila na matamis daw. Gusto magalang, maraming sampalok sa gilid ng daan. No? Gusto ko matikman yun. Yan natin. Busog. May asim na ito? Kasi parang hindi pa siya masyadong hinog siguro. Hindi pa siya mapula kagaya nung sayo, no? Pero okay naman. Si Chris at si Lilia, pray nyo guys tonight. Thank you, Lord. 8 o'clock yata. Trip nila. Japan time. Ng gabi. They're going back to LA. Pauwi na sila.
From Japan. Namimiss niya na daw kapatid niya. Ganun sila ka-close. Sarap. Very good. Dahil ko nakain. Yeah. Ha? Ano isipin mo, gulay. Gulay, marami tayong kainain gulay. Kanin, no, yung kanin, no sugar. Low carb. Low carb. Hindi, okay na. Di ba? I think okay to dahil patuloy natin itong shirataki na to. Ang malaking bagay dahil kasi kahit medyo mahal siya, konti lang naman ang kakain mo kumpara sa bigas. So parang ganun na rin. Kumbaga yung 1 kilo mo, tagal mo bago maubos. Low carb pa. Ikumpara sa 1 kilo na example jasmine. No sugar pa. Kaya maganda raw yan talaga sa mga diabetes. May diabetes. Thank you, Lord. Amen. God bless you guys. Kung ano may mga pinagdadaanan sa buhay, kung ano ang may mga worries natin, ipagdadasal lang natin. Kapit lang. Pagdadasal kung ano mga karamdaman. Kami pinagdadasal namin ang mga ating mga viewers, mga supporters dyan. Maraming salamat. Relatives. Family, relatives, friends. Sarap. Busog ako. Iba ang busog ng ano pag ang mga ganyang ulam. No? Sarap. Ano yan pala yan guys, ang balita, no? Na ano daw? Nasunog daw ang Jerry's Grill sa Clark ng isang araw. Couple days ago. Maaga daw nagsarang SM kasi mausok. Tsaka pinalabas yung mga tao. Buti walang stampede, ano? Kasi karamihan pag ganyan sunog. Ko, takbuhan na. Ando ng stampede. Mag-uuna-unahan kasi sa labas. Mag-uuna-unahan, SOS. Isa-save yung life nila. So ngayon ang nangyayari yun, nagkakatulakan, nagkakatapakan. Doon nagkakaroon ng ng nasasaktan dahil sa nadataganan hanggang sa patay na mamatay. Stampede. Pero kung nandun kami the day before it happened. Sa kusina siguro. Pagka gano'n, nangyari yung gano'n, let's say, nasa, kayo, naglalakad kayo, biglang may sunog, nakita nyo, umbusok. Kalma lang, kailangan, don't panic. Kalma lang. Para makapag-isip. Stay muna kayo doon sa isang safe na lugar. Yung, let's say, yung sa wall, gano'n, stay muna kayo ron. Tapos, hayaan nyo lang, yung ano yung flow ng traffic ng mga tao. Kalma lang. Tapos tsaka kayo mag-isip kung paanong gagawin yung solusyon. Ando ng sunog, isipin nyo kung may daan dito kayo dadaan, yung ganon. Kasi sa una yan, sigurado panik ang tao pag narinig na sunog, ganyan. Ano kagad kayo? Hanap kayo ng safe place na mapag-i-stayan. Against the wall. Stay kayo doon. Hindi, tsaka makita mo kung anong nangyayari. Sitwasyon. Kanya nga, maobserbahan mo yung sitwasyon, kung ano nangyayari, o kung saan nanggagaling ang sunog, ang flow ng traffic, kung saan nanggagaling ang taong tumatakbo, kung saan papunta, yung mga ganon. Para kasi minsan ang crowd, hindi naman nila alam, basta kung nakita nila ang tatakbo doon. Doon din tumakbo. Yung pala, nandun ang kung anong sakuna. Kaya nga sabi ko, titignan nyo ang flow ng traffic. Kung saan ang takbo ng tao, saan papunta, saan ang exit. Kumalma para makapag-isip. Pero kayo, nandun kayo sa safe na lugar, sa against the wall, na hindi kayo nasasagasaan ng mga nagtatakbuhan, habang iniisip nyo kung ano ang nararapat. Yun ang pinakamaganda. Yun ang pinakamagandang diskarte. Huwag kayong sasabay sa flow ng traffic ng tao. Doon nagkakaroon ng tulakan, nadadapa ka, yun, ganon. Hanggang pagka nadapa, yun, natatapa ka na, doon na nagkakaroon ng kalma, mga namamatay. Tapos yun, pray to the Lord. Ganon. Kasi pagka sumabay, yung panic na yun, sumabay ka, wala, sira ang diskarte mo, hindi ka makapag-iisip kung anong tama.
Hindi ako makahinga. Dami ko kinain. Parang tayo, nabusog akong ga. Pero hindi nakakagilty kasi nga ang kanin natin konti at saka Kaya nagustuhan ko rin dahil kasi nga yung sugar para at least din hindi ako diabetic, thank you Lord. Kaya lang, alam niyo na, yung mas mabuti yung nakakaiwas. Ayun. Awa rin naman ng Diyos, ang cholesterol ko, okay naman. Ang BP ko, blood pressure ko, okay naman. Pero might as well, protektahan yun. Tapos, exercise, number 1 exercise. yung dessert kahapon guys sa buffet, diba? Kung napanood niyo yung video, ang cute ng mga maliliit na dessert. Ilan na ba tayong dessert yan? Hindi pa ba yung dessert? Meron pang iba. Marami. 2 klaseng cake, 2 klaseng ice cream. Mamaya na! Hindi na tayo makahinga. Tapos may di ba nakikita nyo guys sa TikTok at saka sa Facebook Reels dito sa Pilipinas, parang may nauusong mga pistachio flavored na cake. Yung green cup na binigay ko sa'yo, yun yung pistachio. So roasted pistachio. Yung Green. Maliit na cake. Roasted pistachio. Lahat ng mga ilang flavor o ilang bagay ang kinuha ko pero hinati ko sa kanya, hinati. Gusto ko bang kumain, kaya lang matamis. Pero yung cup na dark chocolate na parang tiramisu. So mapait-pait siya. Ay naku, ang sarap. Pagka may hilig sa mga dark chocolate. Gusto ko kasi 'di ba dark chocolate gusto ko. Tsaka yung mga mapait-pait. Kakain ka, moderate lang. Huwag naman yung lalantakan mo ng kain na moderate lang. At saka yung yung Japanese cheesecake, masarap. No. Yung yung tart, yung buko, langka, tart, yan, matamis. Natatamisan ako. Dahil kasi nasa bilog na, ano? Yung bilog lang bilog, siya. Oo. Matamis yun, may tamis siya. Ano yung pinaka-crunch niya? Wala, dough lang. Hindi ko kinain nga. Yung kinain ko yung laman lang. Tamis. Pero yung iba hindi. Yung Japanese konti lang naman kasi naghahati lang naman tayo. Maliliit lang kinuha ko tapos hinati ko pa sa kanya. Binibigyan niya sa akin yung half. Pero kung sa totoo lang, gusto ko pang kumain. Kinakontrol lang ni Manang Biday ang Ganun lang naman ang dapat eh. Huwag kang, labanan ko ang sushi. Labanan mo, kontrolin mo. At saka sashimi. Tsaka salad. Green beans. Ako, yun ang kinain ko. Salad, sashimi, salmon. Salmon. Kumuha akong 2 teriyaki. Tsaka may tempura pala. Tempura na 2 shrimp. Sa akin, vegetable lang, tempura. Masarap, crunchy, crispy. Nakarami ko sa salad. Salad is good. Tapos, yung mga marinated nila, yung mga hilaw na karne na ipapaluto mo, parang masarap yun, I think. Ayoko. Pero hindi kami kumain. Kinontrol ko. Gusto ko nga eh. Pero kinontrol ko. Kasi, ang dami mo na makakain, no? Tapos, gabi na. Thank you, Lord, guys. Thank you, Lord. Amen. Meron silang shrimp na medyo magandang size, mga hilaw, pero paluto. squid, sliced squid, merong crab, tapos merong mga beef, teriyaki beef, tapos kukuha ka sa plato, tapos dadali mo ron, iluluto nila sa'yo. I-grill. Grill. Yung mga luto lang kinain ko. Para hindi ako mag-antay. Nung una nga nakita ko eh. Wow, sabi kong gano'n. Tinignan ko isa-isa. Tapos, control. Sabi ko sa sarili ko. Kaya ayun, kinain ko salad. Nakarami ko salad. Tapos, sashimi. Yun yung salmon. Tsaka tuna. Tuna kasi wala namang lasa. Oo. Salmon lang kinain ko. Hindi, may nasama tapos na pagkuha ko nasama yung tuna. Tapos kumuha ko sushi, mga 4-5. Sushi marami akong kinain. Tsaka maliit lang yung sushi nila, hindi yung bilog na ganyan. Ano lang, maliit lang, ganyan lang.
Tapos, yun. Pero nabusog na ako. Marami ko nakain gulay, green beans. Stir-fried na green beans, I like. Tsaka isa pa, nasarapan ako doon sa cucumber. Oo. Nakita kitang kumakain sa kaya parang sarap. Sarap. Gumawa din ako. Wala na, yun lang kinain ko. Nakakabusog din yun. Pero ang mahal no? I know. Kasi syempre mga ganyan, mga magagandang hotel, ang ano nila yan, ang tawag dito. Buffet nila mahal. Yung kala sa Maynila na mga hindi naman napakagarang hotel, ang buffet nga nila 2,000 na eh. Oo. Diba? Magkano room sa Laxen? May 175. Almost $200. Almost $200 din. Kasi kami pagka yung nag-hotel, kumukuha na kami ng medyo... Kasi ang kailangan natin yung comfortability. Yung sigurado mong komportable ka. Kasi kung kukuha ka ng medyo, syempre, mababa, medyo... Depende sa presyo eh, di ba? Yung kumbaga binibili mo yung comfortability mo eh. Kagaya ng Kingsford, yung tuwalya nila ang bango. Yung Kingsford yung Hotel. malapit sa Okada. Pag nasa Okada ka, mapatatanaw mo siya. Pag gilid, nandun ka naman sa Kingsford. Sa gilid ng Okada. Ito yung Kingsford. Nandiyon ang tatawid ka lang. Okada hindi na. Hindi ka tatawid. Maglalakad ka lang sa gilid. Tapos tatawid ka dun sa ano. Parang Eskinita. Tapos saan ba yung nasa Laxen tayo, lumipat pa tayo? Sa Quezon City rin. Sa Kingsford natin? Hindi. Doon sa... malapit sa IKEA. Teka, ano ba yun? Malapit sa Shangri-La. Teka, ano nga ba yun? Ano yan? Kingsford nga, di ba? No. Doon, iba yung Kingsford. Dahil kasi, ilang beses tayo umuwi nun, 2 beses tayo umuwi ng Pilipinas nun eh. Sa Novotel. Novotel ba yun? Sa Quezon City. Yung sa Quezon City. Novotel. Malapit sa Shangri-La. Yun, mahal din. Mas mahal yun. Mas mahal yung sa Laxen. Mas mahal yung Novotel kesa sa Laxen. Ganon din kasi may mga kinukuha namin yung free may free breakfast na kasi may free breakfast. Pero isang buwan kami guys na hotel kami. Papalipat-lipat kami ng hotel para matry namin yung ibang hotel. Noong September 2023 tsaka January 2023. January tapos September. 2 beses kaming umuwi. Isang buwan kaming nasa hotel guys. Sukang sa pagkain. Naghahanap ako ng pagkain yung sa bahay. Nung una, ang sarap. Siyempre, buffet breakfast. Tapos, magandang hotel. Tapos, masarap siyempre ang buffet nila. Ang sarap. Naku. Para ako excited sa umaga gumising. Para lang ako umabot sa breakfast. Pero nung bandang huli, hindi ko nakasa. Malakasan pa kumain nun eh, no? Oo. Hanggang na ngayon naman, malakasan kumain. Ako ng bandang huli talagang, ayoko na. Nakakasawa din pala yung ganyan kasi araw-araw na nasa labas ka kumakain. Tapos that time, kakain kami ng free breakfast. Gala na kami ng 2, kakain na kami doon sa labas. Kung saan kaming mall maaabutan. Kinagabihan naman, hapon na either magdadala na kami ng pagkain sa hotel, kung ano makita namin parang masarap, o di kaya pag busog kami ang nangyari, hindi na ako kakain, busog ako. Pero pag nandun na kami sa hotel, hihila-hilata ka na doon, maya-maya order kami sa Grab or sa Food Panda. Kaya talagang that time sukang-suka na ako. Sabi ko, oh my gosh, gusto ko na umuwi at kumain ng piniritong isda. Pero talagang kickback. Oo, kickback talaga. And relax. Kasi that time, September, August 1st kasi effective. August 1st of 2023. So yung, para bang talagang kickback, talagang nirelax kong sarili na talagang relax hotel. There are times na hindi kami lumalabas ng hotel. Oo, nandun lang kami. Talagang kickback lang kami. I-enjoy lang namin. Oo. Yung ambience. Oo, maganda na. Malakas ang internet nila. Nasa lang kami, sa phone, iPad, tapos hindi manood ng TV, tulog, order food. Talagang
Talagang kickback. Oo, parang kami nag-honeymoon talagang dalawa na wala kaming ginawa kundi kumain at saka maggala-gala. Buti na lang hindi tayo nagkakasawa sa isa't isa, no? Hindi nga. Hindi nga, oo. Pero noong January, hindi pa ako retired noon, pero hindi ako nagtatrabaho. That time, nag-off ako. Yun, pumunta kami ng Korea at Taiwan. Pero noong September, ano lang kami, local lang kami, Pilipinas lang kami. Pumunta kami Cebu, pumunta kami Davao. Tapos final na lang natin to, no? Tapos final na lang namin namin itong bahay. Tapos bumalik na kami ng Amerika. Binayaran na namin. Bumalik na kami doon. Bumalik na kami. Ano to? Open to. Open Vacant to. lot. Vacant lot. Damo lang ang meron. Nasa katayo kami doon sa labas, sa street. Kahawa kami ng kamay, dadasal kami, tapos hanggang sa okay na to. Ano na, let's go. Yun. Sige. Yun. Okay na? Okay. Ayun. Okay. Next step, bangko na. Ganito, ganito. Para magbayad. Tapos no, next step, bangko na. Magbayad ng kasi hindi na kami nag-loan eh. Binayaran na lang namin. Para wala na kaming mortgage. Wala kaming babayaran kasi mahirap na may marami kang utang na retired ka na. Wala ka naman ng income. Kaya kung anong pwede naming bayaran na, binayaran na namin. Kaya ang aming na lang pinagkakagastahan yung utilities, kain, yun lang. Kaya lahat naman kitang-kita namin na talagang everything went smooth dahil nga kay Lord. Dahil kasi lahat pinipray namin. Lahat smooth ang takbo. Yung pagganap namin ng bahay, hanggang sa balik na kami roon. Binayaran na namin dito, kinash na namin para wala na kaming inintindi pagbalik doon na upon 30% of completion, you have to pay ganito. Kasi may agreement siya. Upon 50% of you have to pay. Hindi na namin maasikaso. Nandun na kami. Wala namang mag-aasikaso dito. Talagang Kanya lang kami puro pray. Faith in the Lord. Kasi, kung iisipin mo, maraming nagsasabi syempre na, buti hindi kayo na-scam. Buti totoong tao yung mga kausap nyo. Kaya ako nga, pinagsabihan doon pagbalik namin, you're crazy, sabi ng Tinawag siya crazy. Kilala ko, mga friends ko, mga kamag-anak ko, you're crazy. Ba't babayaran mo ng cash? Binayaran yung cash. Wala, parang yun ang namin, parang yun ang, yung foresight, nandun, bayad, wala kami inintindi, wala kami. Hindi kami, at saka hindi ako ninervous na, everything went smooth. Hindi, sa totoo lang, hindi ako ninervous na, baka natin ginawa yun, baka masasamang tao yun, talagang yung tinatawag, peace, na binigay ng Diyos sa'yo, sa isip mo, Peace of sa mind. puso mo, peace of mind, talagang na-feel namin yun. Samantalang alam din namin may mga scam na naloloko ng mga builder, yung maraming ganyan, kahit artista. Excuse. Kahit nga artista, sino to? Excuse me. Yung Comedian. Si Kate Brosas, kinuwento niya yan sa YouTube niya na-scam siya. Na-scam siya ng builder niya. 2 taon niyang na-stop yung yung bahay niya kasi construction. Wala na, in-scam na siya ng builder. Tapos parang doble siya gastos kasi kumuha siya ng another builder. Pero every step of the way talagang pinagdasal namin at we asked for guidance. We asked for guidance. Always naman yun, basta may plano kami, may gusto kami. Yun, hinihingi namin ng guidance. Lord, kung talagang para sa amin to, show us the way. Ganon. Guide mo po kami. Yun. Bantayan mo po kami. Those things. And we're open to, pagka nagdasal kami, we're open to whatever God will give us. Hindi namin ipinipilit yung gusto namin. Sinasabi namin kung anong gusto namin, Lord, sana ganito, ganyan, ganyan. Sana ganito, makuha namin to, ganyan, ganyan. Pero never namin ipinilit. Kasi nga, di ba, ang kwento, kung balikan mo yung mga vlog namin, ang una naming pinili ay Davao. Ay talagang Davao na.
Davao. We were 100% sure. Eh, hindi gusto ng Diyos for whatever reason. Hindi natuloy. Napunta kami dito. Napunta kami dito. Ito pala ang plano ng Panginoon sa amin. Looking back, Doon sa binibili namin. This was much better kaysa doon sa binibili namin. Napakaliit. Ang mahal pa, 8 million, ang liit. Tapos a year later, nag 9.5 million ang taas ng tapos napakaliit lang yun. Napakaliit. Siguro kasi itong bahay 200 square meters, ang lupa 240. Walang hanat counting yung empty lot. Ito lang yung kung tinatayo ng bahay, 240 square meters, ang bahay 200. Yun, alam nyo ba guys, ang bahay nun was like 79, depende sa model na kukunin mo. Sipin nyo? 79 square meters, merong 81 square meters ang bahay. Which okay na kami doon dahil wala nga kami. Kontento na kami. Kontento na kami doon. Dahil nakita namin yun. Sige, dito Yun na. Oh. Davao. Tapos yung ang lot nun was like 90 something, may 110, so ganun lang. Pero okay na kami doon. Oo. Decided na kami nun. Talagang doon na kami. Decided na kami. Tapos biglang nagkaroon ng changes. Ito pala ang gusto ng Diyos sa amin. Which is better dahil kasi, can you imagine? Kaya kami pumunta ng Davao noon eh. Pumunta kami ng Davao noon. Noong September of 2023. Can you imagine kung doon tayo napunta, ang mga pamilya mo na nasa Luzon, ang hirap na nila pumunta doon mga kabisita dahil isakay pa sila ng eroplano. Ngayon lang din namin nare-realize kung sakaling doon tayo natuloy, paano buhay natin doon? Napakalayo natin, Eh, yung kapatid ko na nasa Roa City, pag bumisita siya dito, siyempre, or ako doon, sasakay din ng eroplano. Pero, sa Davao, malayo pa rin at mas malayo, I think, kaysa sa kanya. Dalawang sakay nga tayo, dalawang ride nga tayo nun eh. Dalawang lipat. Tapos, dito, at least, nandyan lang, yung mga, pariente niya, yung kapatid ko, siya lang naman mag-isa doon, siya lang at saka pamilya niya. Tsaka mga anak niya dito nag-aaral. So, nandito naman siya, pumupunta siya dito sa Luzon. Si Bonbon. Pero, kung humingi ka ng guidance sa Diyos, i-guide ka talaga. At makikinig ka, you will be receptive and accepting sa ibibigay sa iyo. Then everything goes smoothly. Everything goes smoothly. Maano ka na lang, and you look back and you say, this is better than what you asked for. Papasalamat. Akala mo yun na yung pinaka-the best. Yung pala hindi. Papasalamat ka na lang. Yung pala marirealize mo, hindi, this is better than what I asked for. Thank you, Lord. Diba? Amen. Kasi dito sa Angeles, napakaganda. Malapit sa Maynila. Kung gusto mong pumunta ng Maynila, malapit lang. This is very modernong syudad. Lahat nandito. Accessible lahat. Ang lahat. Mall. Unang-una, airport. Airport, number 1. Number 2, mga malls nagkalat. Kainan nagkalat. Diba sabi nga, culinary capital of the Philippines, ang Pampanga. Nandito na lahat. Malapit lang. Malapit sa Baguio. Isang oras sa Subic. Subic, 1 oras. Sambales. Baguio, 3 oras. Ang lapit-lapit lang. Napakalapit lang. Tapos yung mga ginawang mga daan, yung mga EasyTex na yan. Ang laking bagay. Tsaka tahimik naman dito. So far, sa taon na kami dito, walang problema. Yung pa isa, very, very safe. May traffic here and there, pero saan ba sa mundo walang traffic? Very, very safe. Lahat ngayon sa mundo, dumadami ang tao, dumadami ang sasakyan. Kasi meron akong yung thinking nung nandito ako nung araw, dito ako lumaki, di ba, sa Caloocan, na yung mga kalokohan nandyan, tapos yung mga nakawan, mga holdapan, yung mga ganon. Kanya noon,
ibig sabihin, yung ganong sitwasyon nun, pagdating namin dito, medyo ina-apply ko pa yun. Na, teka muna, baka mawala yung ganito. Di ba nun nga palang bago tayo na nakiusap yung mga gumagawa dito na, sir, iwanan muna namin yung mga tools namin dito, kakain lang kami, ganito. O sige, doon sa labas ng daan. O sige, nang sinasara ko na yung gate, naalala ko, teka, baka mawala pala yung mga gamit nila. Hinabol ko, sandali. Kako, itong mga tools nyo, baka mawala dito to. Ay, hindi, sir. Wala niya kukuha dito niyan. Ha? Yun, tapos, unti-unti na yun, hanggang sa yung mga kapitbahay sinabi na, walang gumagawa ng ganito, walang ganito. Ay, totoo talaga, totoo. Yung mga, ayun na nga lang mga construction materials, mga construction supplies. Di ba ang daming bahay na ginagawa? Oo, nandun lang yung mga, kung ano yung mga kasangkapan nila, yung mga materials nila, nandun lang. Yung bang iniisip mo nung araw na, nung araw sila mawawala yung semento, mawawala yung buhangin. Nung araw yan, mawawala na yung semento. Yung bang ganong thinking, di ba? Yung kabilya, wala na. Oo, hindi ba? Ganong thinking nung araw. Pero walang ganon. I mean, meron pa yan siyempre sa mundo, sa Pilipinas lalo. Pero, where we are, it's okay. It's safe. Ganun pa man, we are careful. So, don't worry, we are careful. Yeah, don't worry. And we are careful who we trust. Kasi ang mga masasamang tao, hindi naman masama ang mukha. Mukha naman silang mabait. Yun pala, scammer. Yun pala, masasamang tao. Kaya nga, you always ask for guidance and for protection. Kasi as tao, wala kang magagawa. Kaya yung mga kailangan mo ng yung concern din sa amin na sinasabi mag-iingat din kayo. Yeah, thank you so much. Pero you guys don't worry. We are okay. We are safe with the guidance of the Lord. Talagang we are okay. Thank you. Kahit yung mga bata noon, lagi sila nag-worry. Mama, you guys okay? Mga bata lang sa amin. Kaya tatay ko, mag-ingat kayo ha, pagbukas nyo ng gate. Ganyan sa gabi. Pag gabi na kayo umuwi, mag-ingat kayo. Make sure na walang nakaabang doon sa may gate. Na pagpasok nyo, papasukin na kayo. Siyempre, yung mga concerned sila, yung mga ganon. Pero nung napunta na sila dito, okay. Nakita nila na we are okay, we are safe. Ayun, thank you Lord. At salamat po, Panginoon. God first. Amen. Number 1 po, number 1. Ayun, pinagpapasalamat namin ng tuloy-tuloy na biyayang aming natatanggap mula sa inyo. At ang mga kaligtasan, ang inyong mga kamay na mapagpagaling para dun sa mga nangangailangan. Ituloy nyo po, ihawakan sila, touch them with your healing hands. At ilayo nyo po kami lahat sa disgrasya. Bigyan nyo po kami ng haba at lakas ng pangatawan. Haba ng buhay. Yun. Pero dun sa mga friends natin, maraming salamat sa inyo. At lagi kayo nakasuporta para sa amin. Talagang we are so blessed na nandiyan kayo. Yes. Talagang, oh my God, hindi nyo alam kung paano ang pasasalamat namin sa inyo. Kasi talagang sa totoo lang, kung wala kayo, wala kami. At saka yung ganito, nakapagkukwentuhan tayo, at least kami, maligaya kami, ginagawa namin to. Kaya we also hope na, napapaligaya rin namin kayo. Kaya din sa doon sa mga bago ring dyan, mga nadaan lang, please do subscribe. Para sa ganun, dumami tayo ng dumami. Like and share. Like and share, yun. At wala na kaming sasabihin iba pa kung hindi, we love you all! Bye-bye!